po yung mga kabili. Yun. Tayo mga kabili na sa second set tayo dito sa Bangkal, Wagwa. Sa school po mga kabili. Bali second set na to. Kanina sa ano tayo? Santa... Ano yun? Hello! Tayo mga kabili, nagsiset na po dito. Ay, hello po viewers po mga kabili. Saan kayo Jepoy? Anong menu natin ngayon? Lomi mga kabili. Lomi. Ako mga kabili. Oh, magpatutok. Parang init na init ka Kuya Dam. Init na init ka. Mainit. Kanina maulan. Kanina malakas yung ulan no? Ngayon mainit. Eh may araw na. Ayan. So mga kabili may binigay po. So mga kabili ito binigay nila. Ayan. Thank you Uncle Mitch and Ma'am Josie Santos. Yan! Boss, ingat po, ingat po. So mga kabili ito na po. Nag-ayos na po ng ano, kasing tawag doon? Gulay tsaka karne mga kabili. Sahog po ng lomi. Oh. So yan mga kabili, nasa Bangkal Elementary School na tayo. Yan, shoutout Kagawadan. So mga kabili, shoutout po kay Uncle Mitch. Yan. Saka sa Guapings, yan, galing tayo kanina ng Santo Cristo. Doon tayo nagpiding kanina. So yan o. Hawakan mo na lang hanggang mamaya. Yun o. Nag-effort si Ma'am Kagawadan para sa tarpaulin. Uncle Mitch and Ma'am Jo Santos. You know? Ganda ng tarpaulin, no? Opo mga kabili. So mga kabili, ang lulutuin natin, Jepoy, ano? Lomi. Lomi. So yan mga kabili, pinakukulaan ni Jepoy ang lomi gawa ng... Para maalis po yung ano niya amoy. Yun, so mga kabili, may konting ano po kasi ang lomi natin. Ang noodles, may konting something na amoy. Ganun. Yung kailangan babad natin, mas maganda sana kung pakukuluan natin yung Poy. Pakuluan mo na Poy, para mamagana rin yung noodles. Tapos yan, nag-prepare na po dito. Ito pa rin po yung galing sa Baguio kanina. Diyan, isang bagsak. Yun no. Okay mga Beli, i-prepare lang. So mag-ayos lang ako. Back to you, Jepoy. Back to you guys. So yung mga kabili, si Kuya Jan, sali ka. Ayan, babayaran daw po ni Kuya Jan. So yung mga kabili, nakasit na po. Oh, ice cream. Thank you po. Thank you.
Beli, shoutout po kay Ma'am Bel Kalanchaw. Yan, siya po yung school principal dito. So yun, start na tayo. Lomi. Cooking oil. Cooking oil. Shoutout Kuya Alan. Ayan, bumabili. Picture na po, picture. dali. Lapit ka ko, Mogi. Yun. Thank you po. Shoutout naman ako. Okay mga bele. Nano ni? Bawang. Bawang daw po sabi nun. Bawang mga kabeli. Ayun ni. Sibuyas mga kabeli. Okay mga bele, papupulayin lang natin bawang sibuyas. Okay mga bele, okay na. Okay mga Yan kabeli. mga bele, shoutout lang po kay Kuya Alan Nulod. Yan, tapos Tita Marisa Manalansan. Yan, Eliza Jane Nulod. Yan, ayan po sila sa likod. Ano po mga kabeli? Saya po namin na meet na namin si Chef A. Yun. Lahat po sila. Matagal na po namin pinapangarap yan. Thank you po. Peace granted po. Kaya mga bele, solid subscriber sila ng Kabele dito sa bayan ng Guagua, Pampanga. Yan na, Bangkal. Barangay Bangkal. Barangay Bangkal. Pampanga. Linggo, isang bagsak. Si Kuya Dam daw. Nag-request po. Okay, bagsak. Kaya bele, ito hatiin natin sa dalawa mamaya. Boy, pwede na to boy. Boy, angat na boy. Yung mga bele natin na natin. Okay, so tubig. Dapat tubig ba? Bele. Loming manyaman. Huwag mo ako dito po. Yung mga bele, pakukuluan lang natin to. Tapos yun, tuloy-tuloy na tayo. Thank you. Kaya bele, titimpla na natin yung Lomi soup. first batch. So, noodles. Ito po yung Mickey. Go! Kahit ang pogi-pogi mo ngayon. Totoo ba yan? Maliit na bagay ito mga bele. Okay, gulay. May mga bilhin muna natin. So mga bele, ito yung mix galing Baguio. So yun. Ito po mga kabeli. Ano po yan Carrots, halo-halo na. Red cauliflower. bell, cauliflower. Yun. Ito po, oyster Okay, sauce. lagyan mo yung kalate na ito. Oyster. More seasoning. Paminta. Ito po mga kabeli, paminta na. Shrimp cubes po. Mga bele, maglagay tayo ng shrimp cubes sa ating pansit. Dahil yun yung ano natin, yung cubes yung mahirap ito. Baking apat. Baking powder. Dapat mga bilhin. Konting brown sugar. Dapat. Kaya mga bele, ebon. Ebon ba? Ako, iklog. Tutukan mo naman, cameraman. Ito po. Okay mga bere, pakukuluan ko lang to, tapos lalagyan na natin ng papalapot. Susunod na natin ito. Ito po yung Pechay Baguio. Okay mga bere,
Cabbage mga kabeli. Galing mo na dyan po. Maliit na bagay. Yung nga, din na pala yung lister ko yun, aga nakakuha. Yan mga kabeli, si Madam Principal po. Ito po mga kabeli. Hello po. Yan mga kabeli, shrimp cubes. Shrimp cubes, chicken. Sa karan niya pa. Kita dito. Yan mga kabeli, tayo natin kumuluto, tapos lalagyan na natin ng pampalapot. Alam mga kabeli na. Nalilito si Jepoy. Thank you po. Okay mga kabeli, maglalagay lang tayo ng brown sugar. Rock salt. Iodized Iodized salt. salt. Okay, lagyan mo na po. Kaya lang po. Sige. Mapali. Nano yan boy? Cornstarch mga kabili. Pampalapot. Hindi boy, konti pa. Hop. So mga pili, paglalagay ng cornstarch, dahan-dahan. Baka mapasobra kayo ng lagay. Yun. Sumobra ka sa lapot. Hindi, pamiyakat ang laman. Mapiyakating lomi. Konti pa boy. Pero may ganun po, di ba? Hop, ya. So yung mga pili, okay na to. Okay mga pili, titikman muna natin bago natin. Final. Ano? Finish final. Boy! Pati ba? Hindi, titikman na natin. Mga kabili, tikman natin yung lomi. Wala man lang salad mga kabili. Pero ayos yung nasa niya. Iodized salt mga pili. Okay mga pili, okay na to. So yun, hintayin na lang natin yung mga Bata. Pakita mo cameraman. Oh. Okay, thank you. So yung mga kabili, okay na po yung dalawa. Ay, napakabigat. Dami. Hindi ako ito. Kasadya. Nakulat yan. So yung mga pili, tapos na tayo magluto. So nakadalawang kaldero na tayo. Ayan, first batch natin. So nagre-ready na kami, ha? Bupalpal ka muna mo. So yung mga belly, donate niya na yan ni Kagawad Merian. Thank you tayo sa sponsor. Uncle Mitch, thank you. Ito po yung magagandang teachers dito sa Bangkal. Thank you very The much. beautiful principal, Ma'am Jo. Uncle Mitch, thank you very much. Sana more comes. Sana daw po may next time pa. Ayun. More to come. Dito po. Marami po yung mga bata natin dito, ma'am. Mga ilan po? Ano po? Hindi ka na po. Ay, may gitna. 600. 690 po yung mga bata dito. Pero Estudyante. kung accommodate natin, hanggang 300 beneficiary po today. Yun. Grade 1, 2, and 3 po. Thank Thank you. you, Ma'am Jo. Thank you po. Dami palang bata dito mga kabili. So ngayon mga kageri, mga kagawad ng Barangay Bangkal, shout out po. Hello po. Ate Marcia. Ito nga ito. Yan, nagliligpit na si Adam. Tulog kayo na mo to. Ha? Ligpit na. Yung ano, wala tayong dalang tubig. Ingin na lang kayo kay Kagawad, ha?
Okay mga Beli, nag-ayos lang sila Jepoy para paglabas ng mga bata, diretso kuha na lang. At medyo manok po yung lomi natin. Medyo hindi magagawan. Mainit yung bagong gamit eh. Sa mga kabili, mag-start na po mamimigay sa mga bata. Ayan po mga kabili. O dyan kabila. Tatalanda kaya? Papali? Ganyan mo pa straight o bebe. Ang manang ko konting cake. Wala yung kutsara yun. Hap memo ko yan. Ito lang, Beo. Thank you po. Magpilala rin extra. Oh, yan. Oh! Yan, ako sige. Pakidagdag na kaman siya. Okay, ni ka bona kid. Man. Yan ka. Kremelan. Yaman, kabeli, sarap. Kabeli, masarap yung lomi nyo. Sibuyas! Manok din here.
kahit ha? Ano yun? Sali ko pa. Big time naman yan. Hi, vlog. Shower out. Bus ka short oh. Thank you, mama. Dito tayo. Oh. Okay nih. Kobe. Thank you po. Sarap na bili. Naulitin. First time. Ay, kakanta mo pala. So yung mga Beli, nasa grade 4 na tayo ngayon. Tuloy-tuloy lang eh. Grade 4 kaya? Grade 6 na. Kala ko grade 4. Ayun, nag-edit kasi tayo video. Masali si Kabeli. Masarap. Yan yung kaya. Kabeli. Malaga. Nak.
Anak Unity. Shout. Drake. Shout out idol. Subscribe niyo po yung Barrio 03. Ano yung si Yuri. So ayan mga Beli, binisita tayo ni Kapitana Bebot Pring. Ayan. Love you po. Love you all po. Ayun. Kumusta po kayo lahat? Magandang araw. Kap, niya nagpapunta sa amin dito si Uncle Mid saka si Ate Jojo para mag-feeding. Ayan, with Ay, kagawad. Ma'am Jo. Ayan. Ang magandang kapitana, Oo, Bebot Pring. Uncle Mitch! Thank you po. Thank you, ma'am. Salamat po sa mga nag-sponsor. Ayun. Okay, Maya, papicture. Patnubayan kayo ng Panginoon. Kayo lang. Ayan mga Beli, binabati namin si Vito Abelardo Calajao, Mr. po ni Madam Principal. Ayan. Sasmuan, Pampanga. Ayan, from Sasmuan, Pampanga. Thank you po. Yun. Yun. Yung mga bata kumukuha pa mga Beli. Yan. So yun mga Beli, magpapasalamat muna tayo sa sponsor natin, saka kay napakagandang principal at napakagandang kapitana ng Barangay Bangkal. Ayan. Thank you po. Thank you, Uncle Miss. Thank you po, Ma'am Jo. Yan, Thank you, maraming- Kabeli. Thank you po ma'am. Thank you, Kagawad. ma. Thank you, Ma'am Jo. Thank you, Uncle Mitch. So yun mga, Until next time, Thank you. Uncle Mitch. thank you po. Ma'am, kagawad, maraming salamat po. Yun. So yun mga Beli, tapos na tayo. Nagliligpit na yung mga kabeli natin. So yun. Outro. Yung mga kabili, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa kabili. Sa mga sponsor, thank you po. Thank you po. God bless all. Yun, ingat na lahat. God bless all. Thank you mga kabeli.